So gusto ko siyang ibalik doon sa stock na upuan. Kasi ito guys, para matabunan to. Yung kalawang niya dito, medyo kinain na siya. So yung dati kasi yung upuan guys, lower type, tinabasan. So gusto sana ibalik para hanggang dito para matakpan siya, no? Para pag binenta natin guys, maganda naman. Kasi masyadong mababa. Tsaka yung gulong niya guys, binalik ko din sa stock. Ayan, para madaling ibenta. Hindi ko pa napawiringan. Ayan, so nakaraan kasi may nabenta ako, so hindi ko na i-vlog. Ang daming gawa. So ito guys, yung sinasabi ko kanina. Ayan, so nakahanap ako nung isa guys ng sirang saddle o yung upuan, pero ang kinaganda dun guys, kompleto yung bakal niya dito guys. Yan, ito tsaka ito guys. Yan, kompleto siya. Ayan, 1, 2, 3. So yan lang yung kailangan natin, tsaka yung foam nya. Ayan guys, tapos ito yung stock nung inassemble natin 175 guys. So sira dito, tapos ito wala din. So nung nabili ko siya guys, wala siya. Ayun, pero dito yan, pwede nating kunin ito, ilagay natin. So yan, start na tayo guys. So may foam din siya, kaso tabas. Yan parang lang siya guys, flat line. Diba? Yan. Alam mo yung guys, yung pag naglalaba. Yan. Ayan. Yan. So, gagawin natin siyang stock. Tapos ito, kukunin natin. Let's go! Ayan guys, so next step tayo guys. Bumili ako ng guys. Washer. Guys, washer. So, washer. Tapos tornilyo. So, guys. Tornilyo. Tapos, so, ang gastos ko dito guys, no, almost 50 pesos. Nabili ko siya ng 50 pesos. So, tara, start tayo. And so actually guys, yung dalawa na to sira. Ito siya guys. Yung paglagyan dito ng guys, tornilyo wala na. Pero guys, para clip. So ito, basag na rin dito. So yung problema naman ng isa guys, okay naman yung cover niya. Maayos siya, pero ang problema, wala na siya yung yung mga clip. So gawa lang natin ang paraan. Kasi sayang, nagkanvas po ako nakaraan. Siguro yung pwede naman siya yung pang 155, pero humabot siya ng yung wholesale na po is 580. So sabi ko, try ko na lang yung nagawa ng paraan. Kasi sayang. So nag-DIY tayo ngayon. Kain natin yung taas. So, kailangan po siya ng washer sa taas. Sakto lang. Yan.
Ayan, so hindi ko na naman siya pinaluwangan guys, na talagang luwang. Para maskip. Ayan yung magiging tsura niya guys. Ayan, so hindi pa ako mekaniko. Siguro may mga idea lang ako na gusto kong i-try. Gusto ko subukan. Pero siyempre, ganda maging mekaniko. Ayan, so dito sa trabaho kasi namin, siyempre yung mekaniko, mas makikita. Aside from sweldo, siyempre, meron din siyang yung tip, diba? Tapos siyempre, dating ng time, siyempre hindi naman natin masabi. Kung may sa kumpanya, at least meron kang knowledge. Yung tayo na siya. Okay ka. Yan natin. And guys, sama sa ulit. Let's go. So ito guys, hindi ko na siya siguro hugasan ko mamaya. Hindi ko na siya pininturahan. So mamadali na mag-vlog. So, ganyan yung tsura niya. Ayan. So, yung unang gawa natin guys, yan. Ayan. So, okay naman siya. Ayan. So, yung sarap yan guys, diba? Pag pinasok na gano'n. So, yan po yung ano yan. So, sundan natin guys dito sa gilid. Ito na guys, ulit-ulitin lang same process nung una. Sundan lang. Ayan. So, pag nailagay po siya, so, na lang natin siya. So, ganyan siya. Ayan, so, pero syempre kung may pambili tayo, talagang may budget, syempre mas maganda bago. Pero sa akin kasi gusto kong i-explore yung mga ganito guys. So magagamit ko naman yung konting knowledge ko guys.
itsura niya guys. Oh. Tapos yung pinakaloob niya. Ayan. Lalagay na lang. Ayan, so, kulang kayo guys. Ayan, so, wala sana yung isa. Nawawala. Ayan, pero all goods pa rin. So, ilalak ang na siya. Ilan na. Okay, guys, na rin siya. Kasi guys, yung sedas. So, ilan na. Ayan, so, okay na yung saddle natin guys. Ayan, so, syempre hindi pwede na yan. Agad testing muna natin. Subukan natin, no? Kung shoot na ganun. Diba? Subukan natin. Let's go. Ayan guys, yung itsura niya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, so meron siyang washer, taas baba. Ito yung pinakataas niya. And then yung baba guys, ano, meron din siya. And so pang suporta na rin syempre. Yung tsura niya. Oh. And so testing natin guys na ilagay muna. No? Tara. Yan guys. Oh. Ayun. So, kasha. So, saktong-sakto guys. Ayan. Ayan. Yung lock niya dito. Part. Okay naman. Ayan. So, yung tatrabahoin natin dito guys, yung kanyang foam. Ayan, yung foam naman. Ayan, tara. Pero may kunti tayong gagawin dun guys. Kaya sabi ko nga kanina, yung pinakauna, gusto ko siyang ibalik ng stock sana. Ayan, so tara.